Hello, what's up mga kaka? I just want to greet my one of my friends a happy birthday to Sir Val Mag-away. Sir, keep safe and more birthday to come. God bless. What's up guys? My name is Catalino Ramos and my YouTube channel is Balong Explorer at mula po sa bayan ng Dinapigi, Isabela. Ako po ay bumabati ng happy birthday kay Sir Val Magaway at ang kanyang YouTube channel ay Ilocano Lakwachero at sana ay makapunta ka dito at makapasyal dito sa Dinapigi at ito lang naman yung naghihintay sa'yo. Yan. Happy birthday, sir! Hi Sir Val Magaway, happy birthday and enjoy your day kahit na hindi tayo makalabas ng bahay dahil nga sa epidemya. And may you have a more prosperous career. God bless you and your family. Ninong Val, hi Ilocano Lakwachero, happy birthday. Hindi ko natatanong kung ilang taon ka na pero ang alam ko mga nasa secret. Pass na sa edad. Anyway, I'm wishing you all the best in life that you deserve. Yung mga pinagpipray mo, yung mga wini-wish mo, sana mag-grant na rin yan in no time. Yun lang naman, thanks for always being there for us, mga DNP Moto Crew, and sana maging okay na lahat para makabisita na rin kami dyan sa Isabela. Tapos, mamimitas kasi kami ng, alam mo yung mga tagwa 1,000 dun sa Christmas tree. Yan, mamimitas kami, tapos panggagas namin yun. Tapos, pag marami na kami napitas, magbabalikan lang kami sa Isabela para bumili lang ng toyo. Ganern! Yun lang, wala na kayo masasabihin. Bye! Thank you. Happy birthday! Bye! Hello, good morning mga maestro, mga boss, amo, idol. Gusto ko lang batiin si Ilocano Lakwachero ng happy birthday. Papasalamat na rin ako kasi isa ka sa mga nagbigay ng suporta ng tips sa mundo ng vlogging, sa pagbablog. Kaya maraming salamat and God bless you more. Ride safe always. So yun guys, happy birthday po kay Sir Ilocano Lakwachero. Hope to see you soon. Enjoy your day. Sana marami ka pa pong matulungan. Ride safe, idol. Ingat ka always happy birthday sa'yo. Ganad. Howdy, this is Lakwacherong Cowboy, bumabati ng isang happy birthday, maligayang kaarawan sa aking kasamahan sa DNP Crew o Diary ni Pops, si Pops Val Magaway, aka Ilocano Lakwachero. So happy birthday Pops, enjoy your day, sana marami pang birthday ang dumating sa'yo. Continue to be a blessing para sa ibang tao, sa amin. At sana bigyan ka ni Lord God ng good health and more power to your channel. Please subscribe to this channel, Ilocano Lakwachero, and pa-subscribe na rin sa channel ko, Lakwacherong Cowboy. Alright. Yo, what's up mga ka-journal? So binabati natin ng happy birthday ang kasamahan po natin at kapa-vlogger na si Ilocano Lakwachero, na si Manong Val Magaway ng Isabela. So more birthday to come and God bless sa ating mga vlogs or more vlogs to come. So, happy birthday! Ilocos is waving! Birthday, Papa Val. More rides to come, more vlog to come. Happy birthday! Stay safe and mag-ingat lagi. Good health. Bye! Hey Pops Val, happy birthday nga para sa ninong at manager ng DNP Moto Crew. So sayang Pops kayo makapunod dun sa bahay nyo ngayon, so dahil sa quarantine. So I hope na makapunod kami dyan maybe next time. So ngayon, enjoy your day with your family and stay humble and handsome Pops. And I wish you good health Pops. Again, happy birthday Pops. Hello Pops Val, aka Ilocano Lakwachero. Ako nga pala si Paul Corpus, President ng Magala Riders Club ng Pangasinan, na bumabati sa'yo ng happy birthday. More birthdays to come, more charity. Sana marami ka pang matulungan. Sana
magapunta na ako dyan sa Isabela para matusok-tusok ko na yung balat mo. I mean, isang karangalan na tatuhan ko si Ninong Ilocano Lakwatsero. Stay safe, stay healthy, and ride safe, Pops. I love you. Hi! I just wanted to greet Ninong Val a happy birthday. Enjoy your day. Stay healthy and stay at home. So, KB Motovlog. Happy birthday po, Ninong Val, the manager ng DNP crew. So, God bless and ride safe. Happiest birthday to my kumpare, my companion, my co-barangay officials before. Sorry pre, hindi ako nakadalo sa birthday mo kasi naka-isolate kami ng asawa ko ngayon. Alam mo naman na siguro kung ano yung nangyari. Bawi na lang ako sa'yo. Don't worry. Sabi nga nila, be happy. Sana sabay din ako sa mga rides nyo, sa mga, especially sa Ilocano, Lakwatsero. Nakita ko yung live nyo kagabi, naiinggit ako, pero no choice ako pre, pasensya na. Hope you understand. Namimiss ko na yung mga rides natin before. Sooner, sana umalis na si COVID. Marami na siyang napeperwisyo, marami nang nag-sacrifice na buhay. Alam mo naman pre, isa yung auntie ko na biktima ni COVID. Sana mawala na to para makasabay ako sa'yo. Namimiss ko na yung mga lakad natin. Yung unang vlog mo, hindi ko alam, nag-vlog ka pala, nasa Tagaytay tayo, Baguio, ang dami. Sana pre, maulit yun. Masyado na akong madrama. Wish ko sa'yo, more birthdays to come and more blessings to come.